Na. Oo. AIDS pa 640. Yan. Today! Sabi mo. Sige, banat. Mission. Teka. Sige. Ganda naman ang tunog. Yan ka lang sa ano. Yan, ganyan lang. Window mo. Ganda naman ng tunog. Oo nga. Huwag mo masyadong ilayo ah. Balik. Sige. Okay lang. Pataas mo naman. Ano? Kaya mo na yung bata? Stop dyan. Stop damo para sumadsad man. Hindi masisira ka agad. Huwag ka yan, Nod. Nag-idle ka? Up, over, ano ka? Balik. Oh, sabi. Kulang sa power. Kulang. Kulang sa ano, bato. Hindi makita. Oo. Kulang sa ano. Morning. Pina-fabricate mo, Arnold? Oo, tubo lang. Tubong ano? Aluminum? Hindi, bakal. Hindi walang effect sa kanya, sa CCD niya. Wala. Almost same na. Over naman, baba. Sige, kaya pa naman yan. Kaya naman pala. Parang isilip sila nun ah. Ganda ng tunog. Narinig niya ito yan. Yeto, gising na. Nagbabasta po ng mga kalakal. Kalakal. Uy! Atay, sakay na. Sige, ikot mo, ikot pa. Oo, okay. Sasakyan, yan. Sige, Dito. ikot mo, ikot mo kaya. Dito, Arnold. Dito ka na. Kaya pa yan. Dito ka na pumisto. Oo. Sige, sakto lang. Pero mabilis yung approach yan. Mag-overshoot ka yan. Sige, sakto lang. Baba mo na. Kaya.
Baba mo na. Yan. Kaya ni Arnold. Walang yanod. Walang yanod. Tingnan mo yung aeroplano ko. Buto mataas yung pakpak.